Malamig ang hangin ng Disyembre, madilim ang paligid at maalikabok ang daan papuntang sementeryo. Tatlong anino ang mahina nag-uusap sa may pintuan ng sementeryo. Kilala mo ba si Elias? Kasama kaya siya sa balak ni Don Crisostomo? Tanong ng unang anino. Malamang kakampi natin si Elias. Balita kasi na iniligtas na ni Ginoong Ibarra minsan ang buhay niya. Sagot ng ikalawang anino. Sumali ako dito bilang pasasalamat kay Ginoong Ibarra sa pagpapagamot sa aking asawa. Kaya yung kumbento ang susugurin ko para makapaghiganti kay Padre Salvi sa ginawa niya sa aking mag-iina. Paliwanag ng unang anino. Sa kwartel naman kami susugod para ipakita sa mga gwardiya sibil na may mga anak na lalaking aming tatay, sabi ng ikalawang anino. Nananahimik ang tatlo nung mapansing may aninong paparating. Kayo na ba yan? Tanong ng bagong dating na anino. Ikaw na ba yan? Tanong naman ng tatlong anino. Maghiwa-hiwalay na tayo agad dahil may nakasunod sa akin at baka mahuli pa tayo. Basta bukas ng gabi matatanggap ninyo ang mga armas. Tandaan ang isisigaw natin bukas ay mabuhay si Don Crisostomo Ibarra. Huwag ninyong kalilimutan. Paalala ng huling anino na dumating. Siya si Lucas, ang lalaking may peklat sa mukha. Umalis na ang tatlo habang hinihintay ni Lucas ang aninong sumusunod sa kanya. Sa wakas ay dumating ito at nagtitigan ng dalawa pero hindi na kilala ang isa't isa. Ang lalaking mas matangkad at mas malaki ay si Elias. Sino ka, tanong ginagawa mo dito? Tanong ni Lucas. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Balik na tanong ni Elias. Hinihintay ko ang 8 p.m. Makikipagsugal ako sa mga patay para bigyan nila ako ng swerteng baraha. Paliwanag ni Lucas. Pareho pala tayo. Hihingi rin ako ng swerteng baraha sa mga patay, sagot ni Elias. Nyek, hindi pwedeng dalawa tayo. Sa isang tao lang makikipagsugal ang mga patay, dagdag ni Lucas. E di tayo muna ang magsugal at kung sinong matatalo siya nga alis sa sementeryo, mungkahi ni Elias. Sige, okay tayo dyan, pagsang-ayon ni Lucas. Nagsugal ang dalawa at natalo si Elias kaya umalis siya ng sementeryo. Naiwan sa sementeryo si Lucas hanggang nagbell na ng 8 p.m. na para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Hindi siya nakipagsugal sa mga patay kundi nagdasal siya at umalis na lang din ng sementeryo. Hindi niya alam na hindi naman talaga umalis si Elias. Imbes inoobserbahan niya si Lucas at sinundan paglabas nito sa sementeryo. Samantalang may dalawang gwardiya sibil naman ang nag-uusap habang nagroronda. Kailangan nating mahuli si Elias para hindi tayo mapapalo sa loob ng 3 months, wika ng gwardiya sibil. Nakita nila si Lucas at sinita. Tinitigan nila ito at pinaghinalaan pero malabong ito si Elias dahil sa peklat niya sa mukha. Saan ka pupunta? Tanong ng mga gwardiya sibil. Pupunta po ako sa simbahan para magpamisa bukas, magalang na sagot ni Lucas. Hinayaan ng mga gwardiya sibil tumuloy si Lucas. Pagkatapos ay si Elias naman ang nakasulubong nila at tinitigan nila ito ng may panghihinala. Hinahabol ko pang lalaki may peklat sa mukha. Binugbog niya po kasi ang kapatid kong lalaki. Elias po ang pangalan niya, paliwanag ni Elias. Nagulat ang dalawang gwardiya sibil at mabilis na tumakbo upang hilihin sa simbahan si Lucas na mapagkakamalang si Elias. Iba't ibang balita ang kumalat tungkol sa nakitang ilaw sa sementeryo sa nakalipas na gabi. Sinabi ni Hermana Sipa na mga 20 ilaw ang nakita niya sa sementeryo. Kahit malayong kanyang bahay sa sementeryo, sinabi niyang may narinig siyang umiiyak at nagbubuntong hininga at nakilala pa nga raw niya ang boses ng ilan ngunit ayaw niyang ipangalan bilang respeto sa mga kaluluwa nito. Pinagdasal na lamang daw niya ang mga boses na ito bilang isang mabuting Kristiyano. Hindi man magpapatal si Hermana Rufa. Sa lagay na ito ba si Hermana Sipa lang nakakakita at nakakarinig? Sabi niyang nananaginip siya ng mga kaluluwa ng hindi lamang mga patay kundi pati ng mga buhay. Nagmamakaawa raw ang mga naghihirap na kaluluwa na bigyan sila ni Hermana Rufa ng mga indulhensya. Mabuti na lang daw at marami siyang indulhensyang inipon kaya inisa-isa niya ang mga pamilya ng mga napanaginipan niyang kaluluwa at humingi siya ng abulay sa bawat pamilyang kanyang pinuntahan para abulay sa Papa sa Roma. Samantala, isang lalaking pastol ng mga kalabaw ang nagsabi na isang ilaw lang daw ang nakita niya at 2 lalaki na nakasombrero ang magkaharap na tila nag-uusap. Wala namang daw kaluluwang umiiyak o boses na nagmamakaawa kaya't pinagalitan siya at muntik ng bugbugin. At tinawag pa siyang sinungaling dahil mas marunong pa raw siya sa mga taong naglilingkod sa simbahan. Naging paksa sa simbahan ang tungkol sa purgatorio, kaya naman malaki ang nakolektang pera upang maipagmisa ang mga kaluluwa ng mga kapamilyang namatay na. Sa kabilang dako, si Don Filipo naman ay dumalaw kay Piloso Potasio na ngayon ay mahina na dahil sa sakit na sanhi ng kanyang katandaan. Pinag-usapan lang tungkol sa pagbibitaw ni Don Filipo sa posisyon niya. Napagkasunduan nila na mali ang timing nito dahil dapat daw ay itinuloy niya ang laban sa kapitan upang may tama ang maling pamunuan. Nabanggit din na malaki na ang pinagbago ng bansa kumpara sa 20 years ago. Ang mga kabataang nag-aaral sa Europa ay kumukuha ng mga kurso na taliwas sa paniniwala ng reliyon gaya ng matematika, agham at kasaysayan. Dumadami na rin na nagpapakadulubhasa sa literature. Wala nang takot ang mga kabataan sa utos ng kumbento tungkol sa kung ano ang dapat at hindi pagdating sa pagkatuto. Napag-usapan din nila na kailangan ng modelong magiging inspirasyon ng mga kabataan upang paunlarin ang sarili para sa kinabukasan ng bayan. Napansin ni Don Filipo na nahihirapan si Piloso Potasio kaya tinanong niya kung kailangan ng matanda ng gamot. Ako na mamamatay na ay hindi na kailangan pang uminom ng gamot.
Kayong maiiwan ang dapat uminom nito. Maaari mo bang sabihin kay Ginoong Ibarra na bisitahin niya ako bukas at may sasabihin ako sa kanya? May ilang araw na lang ang buhay ko, pakiusap ni Piloso Potasio. Nagpaalam na rin si Don Filipo. Umalis siyang nag-iisip at malungkot.